puso. Meron na Sana'y nalaman ko duet tayo lahat na. na darating ka sa buhay ko. Di sana naghintay ako. Tapos guys, duetan natin sila. Okay lang? Kunwari kasama niyo, hindi niyo dapat kasama. Labas na kami dyan. Happy Valentine's Day. Ikaw sana ang aking yakap-yakap, at ang iyong kamay lagi ang aking hawak, at hindi kaya bakit ngayon ka lang dumating sa buhay ko. Pilit binubuksan ang aking puso. Ikaw ba nararapat sa akin? At siya ba dapat limutin? Nais malaman bakit ngayon dumating. Galing! Kiss! Ikaw sana Sana ang aking yakap-yakap, ang iyong iyong kamay lagi ang aking hawak. at hindi kanya. Di kanya. Ngayon. Bakit Dali. ngayon? Hindi ko alam may nangyayari pala dun sa camera. Alam niyo yung kiss cam? Yes! So we're gonna cooperate with our wonderful crew, our sound and lights and camera crew. We're gonna cooperate with them. We are gonna drag this chorus a little longer para pag nakita kayo sa camera, you have to kiss your partner. Through your mask, take off your mask. Kung yung kasama nyo, hindi nyo dapat kasama, don't take off your mask. Just do it through the mask. Either way, love wins. Okay lang? Pwede ba? Can we ask for your cooperation here? Okay. So, ready na kayo? Pero kumakanta pa rin tayo lahat, ha? Okay, let's all sing together. But if you see yourselves on camera, please, you need to give your partner, your loved one, your Valentine, a kiss. Kahit hindi kayo magkakilala, basta magkasama kayo sa camera. Kahit na barkada mo lang siya, pareho kayong guwapo, ox na yun, no problem. We don't have any judgments here. Okay? Okay lang? Is that alright? Is that alright? Okay. Ikaw sana ang aking yakap-yakap, at ang iyong kamay ang aking laging hawak. Come on, man. You gotta do it. We're not gonna continue if you don't. Let's do it. Let's do it. Let's do it. Come on. Bakit ngayon ka lang dumating sa buhay ko? Pilit binuksan ang sarap. Hindi namin nakita lahat yun. So, pilit binuksan ang sarap ko ng puso.
dumating sa buhay ko, pilit binubuksan ang sarap. May nawala eh, may already nags. At siya'y dapat ko na. Come on, dude. Yeah. Nais kong malaman, bakit ngayon ka lang dumating? Nais ko malaman. Tamis naman nun. Bakit ngayon ka lang dumating?